Ay, nako, tuwis na ako. Agri kapan. Kita mo to, ha? Muro tayo lupa ko. Iligat mo na. Nasaan saan? Wag nilikat kita magharong ay igula. Ano, wagos kita nag-artista. Balik na tao. Anong kita? Yakin na ako. Nawala sita, kaya pagbayad na rin. Walang sita. Mahapi ka sa inyo. Mahapdi-hapdi. Sana nilin, hapdi mo bang mahapdi karwara. Hindi ka sanalan. Sanalan. Di maray. Di kasalanan. Di ma. Kumakitiyan ko. Naaw ni pagkakaunan. Ayari ha. Ang undo na ini. Ay na muna nag-aso pa. May pagkaspiyag tatapahan manok. Bato kita ha. Kalau marong ka pangutang at tama kakilahat ta ha. Uy na ako nga ibagol. Ibagol. Hindi ko magsabot pa. Yan ako masukod ha. Lugay takaw na ipat. Limano na ako. Namang himagol na iwan ko. Lumang ko sa kumadawyos. Naman ko magsabot ka bagul o bulsin. Nakaulong ba lang ako? Ay nako maulog ba. Pagkaluhod na ko. Ni paglalawayan. Ay nga. Uno kuno yun. Uno lagi. Pasok daw tayo doon. Sumod kita pala. Sumod kita pala. Oh my God, lang. Tagalog inanak ko ini kawaguran. Amat sir. Ay. Ano po, sir? Uno kuno yakto. Pakiyong tayo ninturan. Pagubos. Na magkaong kita. Wag ko mauna. Uy, ba't ko mauna magto eh? Uno magkaon. Dulay nila. Ano? Ako na ba? Magtagalog na ako ng bahala. Ay, ba't may ingat magtagalog? Inadap ko ini. Akala ko lang jackpotan kay murag ipatapay iyabanggol. Maglataw ay inaran. Nagtugtuma ko kanya lao. Pasari na mamahon. Yato na sana nagpapakyaw. Yato na naghuhulid. Di ba't maglag ka to? Magkaglahad na sa tumat. Uy, nasa tuway na madahan niya. Sir, ito po yung court. Di ako tayo ni. Sir, pasensya ka na sir. Nanay ko yan. Uno ya, ikaw na kuno. Ayari ka unta ha? Ano, wala saan masumarap. Wa mo yalimig ka ta. Malalamig mo rin. Hindi ko na sa kaigatan. Ikaw rin. Manok siya, ini manok. Manok. Wari yan. Yung manok tagasikin. Wala mo yung padyano. Sige naman yung padyano manok. Lugwan. Lugay ko yung manok. Lugay ko Ilang yung kuwan ha? sikin. Ilang takaw. Aunulang. Inulang. Lugay ko yung mga hipnipon. Mahipon. Diba ako ito makasubsi mga ulang yan. Istay ka ba ang kulang? Yan ko ista. Bangus. Bangus? Ista na bangus. Ista. Masarap. Nabangus na ikako. Ba't ko Bangus eh. Inay kay mo to. Yung Inay kay mo to. kwan sisig na. Sisig. Nakain na to. O sisig kumit ka dyan. Iba ko hindi mamakahati. Kaunahin ni Way hinaan. Istay ka kung bangus pagyanon. Bangus. Bangus. Po kayo, sir, ng 10 minutes, sir. Ano kuno? Ano? Uno. Patakarong kita. Patagal. Ang kuminit. Ang kuminit. Ang karay na ba? Katulad ko. At kablasin na nakwiri. Sapat ako. Malikat lang iba. Istay ni. Ay pa kay beta mata ini. Katukon niya na tayo pagkaut ka. Kalo di lugaya ba't yap di na ako. Sapat ko magtuto. Sir, ano yun? Dito, sir. Makain kayo. Nagpapanda dito, sir. Dito tumutok palagi. Salamat sir. Tapos ito din yung playground. Sir, may playground tayo, sir. Kung saan tayo gusto mag-inom. Pwede, maganda dito pag maglaro. Dito po, sir, yung mga katambayan, sir. Para gusto yung mag-relax, sir, dito, sir. Magpahangin dito po kayo, sir. Piyak na mahiyak ka ini. Ilagay maglansya si pagkakauna na. Oo, nuhay na kayo. Amaterya ini malano hindi. Masagot-sagot biya ma. Biya marahong pula. Marahong yung ay materya ba ini akka? Akka! May kasama kayo. Oy, may tabaka niya rin ini. Nagtagan ako rin to kayo mo ay tagaran ko na ng pagkaroon. Yang katindi ha, biya mahagpay. Ubus biya. Ay, sir. Biya way hibo. Iwan ko muna kayo kasi kunin ko muna yung pagkain nyo doon. Uno-kuno yakto. Sir. Salamat. Uno-kuno yakto. Ang pagkaon ka. Kauna, karao kain na pa maglilihat ako karina ka umalawa ka. Matanam dia biya gulangan-gulangan biya preslo imain mo ha. Ay mahangin di. Ubus biya mo kung kita higan daki kita matanam pangalan. Mari kapag kaunan dari o malam isa biya kahuya. Sa mata ko mga susukal mo. Karina ka umalawa ka naman tumaraway hinaran. Ay rin ay pagkaunta biyo mo tangasal. Ay, no. Ay na, imbanos. Nagulil ko mamihawon. Maraugwaon. Kay mo, ni mo ba tarabar, imura baraug. Ay, duhay niyo. Ito po yung sisig nyo at saka bangus yun, sir. Mo ininista bangus. Ininista. Ay, yung sisig. Namumos mo na kata maraug. Namagsusod ka, ha? Matiap-ya ko. Nausaya kata. Imong patarasari kay mo yan. Na, tumtuma. Wakto mo na hikami nadlaw ini. May kayo nga. Mayroon na sita. Ano nga, nagpapalala ini. Nayari na ko. Isa na tara ko. Yan ako tumba ka. Kalukul ko sa daan.
Biar ako dumlo. Uy, tatay mo na ko isa. Kalau ko matimbang ko ini rin nasaran. May dali sa daan. Na bangkok ba ini? Nakaw si kau mo. Ato lang kita. Ano sa dali ma? Nawag mo si tahu di paghugasan. Ayaw nga. Doon. Kaso nakari ko sapat ko. Hugas ko pagkamot ka kau. Kari na ko. Sapat ako kumaw na. Kau na kau. Biya lalo to din na ako nagkaipat ko ini katara. Biya dahal day nini. Si muna kay maguli na ka sinini ha. Di ba kita kakauli ala to gibama ta. Dahal ba pag bismillah kau no bahakaw. Pag bismillah ko, yan ko bismillah. Bisa ba ko ihap yan ko bismillah. Nabi ni magkaon mo kumakanad si biya. Di ba kita kau lala to gibabat ako. Kau ay sarap si. Masarap yung bangus. Masarap yung sa bangus. Biya na bakay mo na niya. Kung na kulumugulog si mga bakit naman ako si bangus. Ay sisig pag ano mo. Ya. Bakit naman ako si sisig ha? Mga pag ano mo sisig. Masarap ko. Akin naman ko sa bangus ha. Pag naman ako sisikin taga manok. No? Masarap ba yung magluluto? Sumarap. Maingat. Dahil, ang katimukutin talipon ko. So, tabahay ni. Ilo. Karina kau yarin ako. Yarin ako nagtatagad kay mo. Karina kau. Yan nga. Ya pa mabutong, yung kulo ako nagtatagan. Kulang sita, kumapakubayad. Why kabayad ka, di na kau. Gabi na ko yun. Tagara mo na ako ri. Ako papanaw na mo kaya pagkain. Pamanbit kami, ang karay. Hindi naman na ako. Di na ako. Ano, Umusan ka klon mo. Hawa na ako. Yan ko hawa, nauusan ka ko mo. Di na ko Wag na ako. Umusan na ka ko mo. Umusan na ka ko. Ang karay na ako, ba't na ako Di na ko. Wala na ako. Ay, di na ako. Pagpakansog ka, luma mo na. Umusan na sa bilimbang usyaw. Yun na pa mo ang butong. Kato ko na. Di na ba ako ayaw niya butong. Doon na makaganda ko. Maglibot-libot kami hamabit. Karina kau. Matula ba ini? Karina kau sa Masulang patwa. ako. Bisa na ko nagpagsuwalo. Alas ko na ba na pagtupak. Ito ko na biniliak ka. Kakak ni Wan. Kuwasin. Pasarya na maruna. Urutan ni mabit yan. Harap naman ito pamangkuan. Alhamdulillah. Sarap pagkundi. Ito po yung resibo niya, sir. Hindi mo na bayaran ng nanay ko? Hindi nga, sir. Paano ito sir? Wala akong pera. Doon na lang tayo, sir, magpaliwanag, sir. So, unahan. Walang pera, sir. Magkano ang bill niya? Oo, sir. So wala ka pala pambayad na sa kinain mo dito. Wala sir. Maglinis ka na lang dito. Ayusin mo to lahat. Linisin mo. Ayusin mo. Mana yan? Dahil halika. Ito sa labas. Doon. Ayo. Yan. Ganyan. Ayaw, di ma. Oh, sige. Sir, hanggang oras ako. Ganito ako. Hanggang sa dumating ang nanay mo, may pambayad ka. Ayusin mo. Hindi ako. Ba't ako nagbibiyan-biyan? Puro pagbayad na. Pagkaon. Uy, pinagbayaran? Oo. Ba't daw nina mo? Ito nga ako na. Niyamoy pa kayo. Ibigay na ba? Usok. Lahat ka ng butong. Ay, assalamualaikum kanyo katan mga mga rayang na yari o bago ya mga pagkakaunan si kita nyo. Yari haluok solo ha dan patado ba tumasok da nagwa sarana gisarap si ba pagkaun nila kaya kinaman na mo kay na. Ay nalakwin na pit di big. Doon ha pagkakaunan. Na magkamulong mabay harap patado ba to nakalawayan nyo. Yari ha alaw si kapoy ba si tado ba to. Nabaguyo kabili masarap yung mga pagkaun nila. Yari ha. One stop road. Hi, special thanks to One Stop Bro sa The Resto Bar, yari at Tando pa to. Magsula kapit ka mo, mga natotay mahuran, yari ato. Sulot tawa mamasyal, maripaluok. Jari, i-recommend na mo kanyo i-apok Resto Bar ni yari at Tando pa to. Kapit na siya pa lawa, magkamarap pa to pa atong Tando, palawag pa to. Okay, so biyat na magsugol, masusug, afka, kadayang. Peace out.